syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan ah! Saka, nandiyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay! Wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito? Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay! Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay! Okay, good morning. Balang sinansakay, PM Sabin Malay. Siyempre, Kalop Cantabay, amigo RJ Beremenes at your service always. Nasa partner ko, Jadaspeto Technical, Engineer Nexon Dakal. Jalada linya tayo si partner Leon Elorde Castro Jr. Good morning, partner. Deserve nila. Oh. Deserving. Good morning, this is sayang ang pera ng bayan. Sa ating programa, PM sa Binmala. Sa mata-matala, ipatik natin yung blood message sa Partner RJ. Yes, at nagsasalita ata si Mayor. So, i-live natin, partner. Hindi na kayo babalik dito. I ask the SR to try to look at all those personnel, yung mga employees, lalo especially sa GOs na deserving, para makita natin. Kasi nasasayangan na po sa
mga pasyeldo, hindi naman kayo deserving eh. Ang dapat kayo ay nilalagay nyo ang mismong sarili nyo. Tandaan nyo, ang napapasahod sa atin ay ang taong bayan. Naintindihan ba natin? Ang taong bayan ang nagpapasweldo sa atin. Tama ba yun? Oo, kaya pag tama yun, then magtrabaho tayo. Eh kung ako nga kahit Sabado nga ginagawa ko yung trabaho ko, how much more you? Oo. Nandito ako para gawin ko yung trabaho ko, para tapusin ko. Dahil sabi ko sa inyo, ako, hindi ako nagpapaliban ng trabaho na pwede kong gawin ngayon, sasabihin ko bukas, hindi ko pwede sa akin yun. Ano man yung mga trabaho ko na nandyan, tinatrabaho ko para bukas wala na, iba na naman. Dahil ako, para malaman nyo, pag may target ako na gagawin ko, tapos yan. Hindi pa pwede yung naantala dahil nasasayangan ako sa oras. Ang oras sa akin ay mahalaga. Tandaan nyo yan. Oo. Para at least malaman nyo. Kaya yun po ay sana po tayo mga barangay officials, huwag yung sayangin yung oras nyo. Sayang yung pagkakapitan nyo, pagdating ng araw, hindi wala pala kayong mga accomplishment. Dapat, mayroon. Sabihin ko nga sa inyo, huwag kayo matakot sa taong barangay. Kung tama yung ginagawa nyo, gawin nyo. Pag mali naman, huwag Huwag kayo matakot pag tama yung ginagawa nyo. Malalaman ng taong bayan. Kapitan Ruel, nandun ba yung bako? Nandun. Oo. Kasi tinawagan ko na. Oo. Basta sinabi ko, darating. Yung grader sa Bagan, sabi ko, bukas. Nandun yung grader. See? Ganun ang kasistema. Ang ginagawa ko, pag sinabi ko, yan, darating yan. See? Yun po. Dapat sana tayo ganun lahat. Huwag kayo magpaliban ng oras, huwag kayo magpaliban ng araw dahil hindi na po babalik yan. Iba, panimbago na po yan. See? Kaya sana po, mga partners sa pag-unlad ng bayan, isa lang ang layunin natin, magtulungan para sa asenso ng ating bayan. Maraming salamat at pleasant good morning sa inyong lahat. Thank you for the genuine message, sir. And now, may I call on our Sangguniang Bayan Secretary, Madam Iselda Matro, for the awarding of commendation for the total snatchers from Barangay Kapaguyan on the 2026 exam for teachers. Sige, pakinggan natin. Sige, pakinggan natin ito. May I call on front or may I call on front Mayor, Vice Mayor, Sangguniang Bayan members, Attorney Franco. Thank you, and also the barangay officials. The barangay captain of Kapaguyan. This is the text of the resolution
States, Republic of the Philippines, Municipality of Binmalay, Province of Pangasinan, Office of the Sangguniang Bayan, Resolution number 230, Series of 2026, Resolution commending and congratulating Ms. Rosana May C. Diaz for successfully passing the licensure examination for teachers held last March 2026 and for being one of the top notchers attaining rank 5 in the said examination. This is sponsored by Councilor Jose Z. Carrera Jr. and Councilor Rolando Di Ferrer, with co-sponsors Councilor Amelito Sison, Councilor Jalen Alitio, Councilor Ariel de la Concha, Councilor Urbano de Los Angeles, Councilor Jericho Francisco, Councilor Bismarck Valera, Councilor Janea Beyonce Dian, and Councilor Roberto A. Pereira Jr. Whereas the licensure examination for teachers administered by the Professional Regulation Commission is a significant professional for aspiring teachers in the country. Whereas Ms. Rosana Macy Diaz, a resident of Barangay Papagayan, Binmalay, Pangasinan, successfully passed the LET and obtained the distinction of ranking 5th place nationwide in the said examination. Whereas the outstanding achievement brings honor, pride, and inspiration to the community, especially to the youth who aspire to excel in education excellence, demonstrated by Ms. Rosana May C. Diaz as a model worthy of recognition and commendation. Now, therefore, on motion of Councilor Jose Z. Carrera Jr., duly seconded by Councilor De La Concha and Councilor Ferrer, be it resolved as it is hereby resolved by the Sangguniang Bayan of Binmalay, Pangasinan in session assembled to commend and congratulate Ms. Rosana May C. Diaz for successfully passing the licensure examination for teachers held last March 2026 and for being one of the top notchers, ranking 5 in the said examination. Resolved further that a copy of this resolution be forwarded to Ms. Rosana May C. Diaz and her family for their information, approved on May 25, 2026 at Binmalay, Pangasinan. May we call on Ms. Rosana Diaz to award the resolution. Congratulations! Binmalay is indeed very, very proud to have you, and soon sana marami pang top notchers ang maproproduce ng Binmalay. Another one is a resolution number 229 series of 2026, resolution commending and congratulating Mr. Ivan M. Bautista for successfully passing the licensure examination for teachers held last March 2026 and for being one of the top notchers attaining rank 4 in the said examination. This is sponsored by Councilor Jose C. Carrera Jr. and Councilor Rolando D. Ferrer. It's co-sponsored by Councilor Amelito Sison, Councilor Alipio, Councilor De La Concha, Councilor de Los Angeles, Councilor Francisco, Councilor Valerio, Councilor Ann, and Councilor Roberto A. Pereira Jr. Another round of applause to Mr. Ivan M. Bautista, our rank 4. May we have you here? Congratulations, and indeed, Binmalay is very, very proud of you. Rank 5 and rank 4. Hindi para puta-puta natin pa. It's really a good Monday. It's a really good vibes for all of us, to inspire all of us, to inspire children na sana in the future magkaroon ulit tayo ng mga top notchers sa Binmalay. Let's all pray for our children na sana they will have a good future, syempre with the guidance of our Lord Almighty. Thank you so much, and again, congratulations. Partner Eddie, dyan na nagtatapos ang ating progressing kung saan nabigyan tayo natin ng award ang ating mga dalawang top notcher na mga lead examiner, ang ating mga teacher na taga Papagayan. Maswerte ang Papagayan dahil tapos na po yung ating progressing at pwede nating ma-interview siguro ang ating
ating ibang kondito ay Yes, siya kung oo. kaya mag-interview. Taga Papaguyan yung dalawa, partner. Hello. Yes, naputol si partner ko. Tawagan natin. Baka magkasalubong yung tawag natin. Oh, so another blessing. Dyan sa another blessing. Taga Papaguyan yung dalawa, partner. Mostly taga Papaguyan, kung gusto mo, interview natin sandali ang ating buting mayor para Yes. kung ano mga mangyayari ngayon dito sa ating bayan, kung ano mga balak nila na gagawin sa ating bayan itong panahon ng tag-ulan. Yes. Tayo ngayon sa DWAC para makapanayam natin ating buting mayor, Mayor Pete Merera, sa Lunes na to kung maplano sa unang araw ng pasukan ng ating mga presidente dito sa bayan ng Binmanay, Bangladesh. So, Yes. dito ang ating buting mayor. Yes. Interview po natin sa DWAG sa unang araw ng pasukan dito sa bayan ng Binmanay. Sir. Yes, good morning, Mayor. Good morning. Good morning, RJ. Yes, unang araw ng pasukan, kumusta ho dyan sa bayan ho ng Binmalay, Mayor? Well, sa unang pasukan dito, siyempre nakaalalay ang ating mga kapulisan sa mga barangay officials at tinitingnan nila kung ano ang mga sitwasyon sa bawat eskwelahan dito sa bayan ng Binmalay. Yes, at narinig ko kanina dahil naka-live tayo yung palaging bilin po ninyo sa ating mga lingkod bayan na magtrabaho dahil talagang dapat lang dahil pera ng taong bayan ang kanilang sinisweldo. So kumusta naman yung kanilang response yan, Mayor? Well, tama ka dyan, RJ. Siyempre, kailangan natin paalalahanan ang ating mga mismong empleyado dito sa bayan ng Binmalay dahil yan ay pera ng taong bayan yan. Dapat natin, huwag natin sayangin ang bawat oras, araw na lumalampas sa dahilan ay maraming magagawa kung mismo sa ngayong araw na ito ay nagawa natin yung dapat nating gawin para sa ating bayan Binmalay. So ayan naman bilin lang, 'di ba, Mayor? Hindi naman sa pinapagalitan sila kundi yan ay bilin lang sa kanila na tumbasan lang yung pera ng taong bayan ng magandang serbisyo, parang ganon, Mayor. Ay, natural lang naman yan. Bibigyan mo siya ng piece of advice sa lahat ng empleyado sa dahilan. Kung ako mismo, hindi ko pinipili yung oras ko, hindi ko tinitignan yung oras ko, hindi ko pinapalampas yung oras ko sa dahilan. Ako ay isang public servant at kailangan kung anuman mga bagay na kailangan ng bayan ko, gagawin ko sa dahilan. Ako ay mismong public servant ng bayan ng Binmalay. At narinig ko rin, Mayor, ang baga subagok patuloy so blessing unsa sabidtan da bali na Binmalay ni Duaray kabaluyan nyo so top notcher da sa may eksaminasyon para da maestra, Mayor. Tama ka dyan, RJ, at meron tayong dalawang top notchers dito ng ating mga teachers na nakaraang itong exam. May yung isa number 4, yung isa number 5. So, dalawa sila na top notchers dito sa bayan ng Binmalay. Yes, at syempre, kumusta naman yung scholarship program dyan, Mayor? Balita ko nadagdagan from 100, naging 200 na ata. Tama ka dyan, RJ, at patuloy pa rin natin pinag-aaralan na by next year ay tatagtag tayo ng 200 para mabigyan tugon ang mga kahirapan dito sa bayan ng Binmalay. Especially, alam natin, ng mismong pag-aaral ay pangailangan ng bawat mamayan. Ang pag-aaral ay dapat natin gampanan dito sa bayan ng Binmalay dahil ang pag-aaral ay kanilang susi ng kanilang kapalaran at sila ay mismong may sapat na alam natin, ang mga kababayan natin may sapat silang kakayahan lalo-lalo sa pag-aral dahil alam ko dito sa bayan ng Binmalay ay maraming matatalino dito sa aming bayan. Yes, at alam ko, Mayor, na lahat ho ng mga programa na yan natutususan po ng sariling sikap ng Binmalay. Gusto kong sabihin, sariling income dahil ata sa pagtaas ng inyo pong earnings, Mayor. Tama ka dyan at kailangan natin magsumikap lalo-lalo na sabi ko nga hindi ako titigil na hanggang ating bayan ay
makita ko ang kakaibahan sa bawat munisipalidad ng probinsya ng Pangasinan. Lalo-lalo na sa panahon ngayon ay kailangan natin magsumikap dahil alam po natin sa kahirapan, lalo-lalo na sa ating kataas-taasan na maraming usot na dapat nilang ayusin. Alam natin yung mga hindi pag-unawaan ng mga senador ay dapat aralin nila, dapat magkaisa sila. Kung hindi, ano mangyayari sa ating bansang Pilipinas kung sila mismo ay nagbibigay halimbawa sa mga mabababang posisyon kagaya namin. Yes. Kung sila hindi nakakasundo, paano na kaya? That is a president in our part as a mayor or a lower rank lower rank in the government. Ito ba'y nakaka-apekto, Mayor, sa mga LGU? Hindi naman nakaka-apekto, kaya lang nakaka-apekto sa bansang Pilipinas. Okay. Oo. So, Mayor, samantalin ko na itong pagkakataon nito upang kayo ay matanong kung kumusta na po ang update doon sa dismantling ng ating mga fish pen, fish cages dyan sa Binmalay. Well, nandun po sila ngayon sa Kailugan. Nandyan mga tulong ng mga iba-ibang sektor kagaya ng ating mga Coast Guard, mga barangay na nakakasakop ngayon sa araw na ito. Yes, at panahon na ng tag-ulan na alam ko na hindi lang 10 times, 100 times advance ang Binmalay para ho tugunan yung mga problema po dyan patungkol naman sa pagdating ng tag-ulan, lalo na sa mga low-lying areas, Mayor. Tama ka nga, Jay. Huwag na natin sabihin na basang-basa ka na sa ulan tsaka kakikilos. Yes, oo. Dapat. Mhm. Wala pang ulan, kailangan gawin mo na para pagdating ng ulan, kahit anong gawin na, nakahanda na lahat. Yes, at yung ating mga nasa TPWH, kailan sila pupunta dyan, Mayor, para mag-dredging or mag-ayos ating mga kailugan, Mayor? Inaantay lang yung kaayusan ng ating kailugan. Okay. So, Mayor, hindi ko na kayo abalahin dahil Monday ngayon, dami kayong mga gawain na naman. Yung pong mensahe natin sa ating mga kababayan. Okay, masasabi ko lang dito, ang inyong mayor ay handang maglingkod para sa ikabubuti ng ating bayan. Sana po, ang pangangailangan ay pagkakaisa, hindi watak-watak na tulad na nangyayari sa kataas-taasan. Sana po, ang mga opisyal ng barangay ay tugunan ng kanila ang mga bawat problema dumarating sa kanila dahil ang lahat ng problema ay may solusyon. Hindi ako naniniwala na isang problema ay walang sapat na solusyon. Nasa isang tao kung paano niya mabigyan ang action para magkaroon ng solusyon ang bawat problemang darating sa kanila. Sana ang bawat ating mamayan, sana po, pagtulungan natin ang lahat ng problema dito. Hindi kaya po ng iisa, hindi kaya po ng sasampo, kundi tayo magkakasundo-sundo at magkakaroon ng sarili natin pag-iisip na tulungan natin ang bayan. Tandaan natin, tayo nakatira sa bayan ng Binmalay. So sana mahalin natin ang bayan ng Binmalay. Huwag na natin mismo kayo ay mismong hindi nyo binibigyan ang pagmamahal ng bawat sandali dahil yung sandali na yan, pag napabayaan, wala nang tiyak na patutungunan. Kaya advice ko lang sa mga mismong nagmamahal sa bayan ng Binmalay, yung hindi rin nagmamahal, magmahalan tayo. Yan ang asenso ng bayan ng Binmalay. Okay, thank you, Mayor. At mabuhay po kayo. Thank you. Okay. Partner Lorde, yan yung mga mensahe na talagang tagol sa puso at talagang gagawin mo ang iyong trabaho, pagmamahal sa bayang Sinilangan, partner. Oo, partner Algie, at least nakapanayam natin ang ating buting mayor at siguro naisad niya sa inyo kung ano yung mga plano niya at ano mga dapat na gawin itong malapit ng pasukan. Bukas, partner Algie, ating in-schedule ang ating buting epe ng pulis sa bayan ng Binmalay upang ating makapanayam. Yes, oo. Masabi niya itong mga nahuli na mga most wanted sa buong Pangasinan. Kaya ating kapanayam bukas, ang schedule natin na kapanayam at interview
sa ating programang PM sa Binmalay, Partner RJ. Yes, okay. Bilang ano pa, yung mga paalala pa, partner, dahil may oras pa naman tayo, kumusta na yung mga sinusulong mo dyan sa kapakanan naman ng ating mga senior, partner? Ang totoo niyan, Partner RJ, tayo po lumilibot sa lahat ng barangay sa ating mga senior ngayon dahil ito'y unang araw ng June. Kahapon po tayo nung Sabado-Linggo, tayo po nakipag-meeting sa first regular meeting ng ilang barangay. Nakatapos ako ng siguro mga 7 barangay sa 2 araw na aking Sabado-Linggo para aking ihatid sa kanila kung ano man ang mga nangyayari at mga kailangang malaman ng ating mga senior citizen, Partner RJ. Yes, batiin ko muna at nakikinig sa atin ng mga senior kong pinsan dyan sa Barangay Caloocan Norte. Si Insan Philly Tigno at Insan Ray Tigno na nakasubaybay sa atin. Mga seniors na sila, 66 at 69 na to, 65 si Insan Philly, 69 na si Insan Ray dyan sa Caloocan. So, partner, yung mga nabanggit ni Mayor kanina nung siya'y matanong ko, is bilin lang yun. Gamamapas no. Bilin na sa kaya atang partner. Saray, empleyado, yaman trabaho. Siyempre bilang ama na balay, siyempre mambili na saray, empleyado, tanaray arum na ng tuwi ka ng pulgan niya gawon da, dapat ng tuwi ka tituntunin, lalo saray Gio, binilintura, siyempre, pangsusuldura at gobyerno, katong dapat ito man susamay pulis kami ang tisusuldun da itumang da saray tagad Binmalay. Kung nato mo siya Oscar, siyempre, mandasyon ko sa Olivar, yung ganuntan niya medyo naipit susamay kunuralim tayo, ito iburan, lapod wala rin anong nang nakuha, aliwangin church and ano saan tayo panata siyempre, at ang may ginamparan tayo, galawon tayo, susatay, trabaho tayo, yaganapyan din sa gobyerno, Partner RJ. No, say kwanto ay follow the leader, kwanto. Nananang da siguro so kulim kulinan mayor. Nakaruman, habang wala ka da senior, si Mayor mo, ulilibor din tirong barangay, nananang ito na may... Oo, medyo pultot, magano. Okay. Ituloy mo partner, tayo babagam. So, limibor kayo at barabarangay na mayor. Partner RJ, habang Sabado-Linggo ay Sabado-tan simbol uliburak at saray senior generation meeting, what a much mayor tayo ulilibor namin na project to. Dahil nito yan, tuka, so may gagawanda ng may specification to, dapat tumbukon na sa raya sa kontraktor katon. Ang mga tutula, kabutin, ang tamla, siya to sa ngalang ko na may idol ko, katuma na, kung kukulik, lapo na lang ko, sukuli na sa kaya leader na bali na Binmalay, Partner RJ. Follow the leader always para sa magandang serbisyo, bayan muna bago sarili. Yung mensahe mo, partner, medyo kakalawit ang talay oras. Okay, partner, saray dumarin tan, saya istasyon ta, saya programa tan PM Binmal, saray dumarin ta, aray amin subscriber ta namin nira, ito mga bansa, mapasan lang na dyan Pangasinan ta na Binmalay. So, salamat, natin pandingal ta naman, at sayang programa ta, na ilalang tayo na basta mo, makarinig nila ng turamay, tartari mo yung balita Binmalay, at tuwing nagagawa ta, si Binmalay tayo transparent, bayan muna bago sarili, ayaw sa korupsyon. Diyan, Oscar, sana all ang apoy masaon, si Magtraling Coryo, Leon Castro Jr., Oscar President na Binmalay, Oscar President Pangasinan, may babagay, pasantos, mahabi kabusan, and God bless everybody. Thank you, Father RJ. Okay, si partner Leon Elorde Castro Jr., Oscar Head na Binmalay, Oscar President at Luyag na Pangasinan. Good morning, Dasaya Gaspar family, Ditaned Kalit, Tigno family, Ditaned Caloocan, dan siyempre Sandoval family, Ditaned Barangay Pututan, Soriano family, Ditaned Saya Gayaman, dan siyempre Saray taga Kanawalan, dan Ditaned Barangay Bebay Pulong, Aminkila, taga Bali na Binmalay, Barangay Bunlag. Good morning. Kapwil Soriano na Barangay Papaguyan. Talaga top 4 sa top 5. Doon sa mga pumasa sa pagka-maestro at maestra. So, congratulations!
Yada Aspecto Technical, Engineer Nexon Dakal, kalupakan tabay amigo RJ Jimenez at your service always. Yan nga rin na partner Leon Elorde Castro Jr. Ititilak kami lang na masantosan maabig ya oras at sikay namin. PAM Sabin Malay. PAM Sabin